Sabi niya lang, hopefully ma-resolve niya ito. Sir, bakit yung mga kongs napaka-mapilit ngayon year specifically? Parang napakatindi ng drive dahil ba election year? Hindi lang. Mukhang nagutom sila ng panahon ni Speaker Alvarez. Ituloy opportunity nila. Natira sa kanila 1 year eh. Kaya nga ginawa nila upon the change of the leadership this year, di ba? Or last year. Unang ginawa nila, di ba, pinalitan kagad nila yung mga allocations. Inalis nila doon sa lumobo sa mga ibang districts na kaalyado. Bottom line is pork. Yun lang yun. Since matatapos na sir yung termino nila, bakit nila pinipilit yung pondo na yung... Kaya nga pinipilit, matatapos na yung termino. Kaya nga sir, para saan nila gagamitin pa? Pabaon? Hindi, kaya nga pinipilit kasi matatapos na yung term.